Ayan. Hello mga subscribers. Ngayon po ay March 8. Ito po ay walking therapy ni Saling. At mabibidyo po si Ate Pe. Ate Pe. Ayan. Hindi ka wala sa kondisyon to eh. Check nga natin. Laka na eh. Mana ko. Ulit ako wali. Dapat siya nga, stop na eh. Oo, yan. Yan, chuko naman. Ulit ako wali. Kalala na eh, slowly but surely. Yan, malalakad ka. Nap talaga lalakad. Siyempre, kayong isip-umisan. Na dapat positive. Bakit? Yan. Ilan yung seconds ba? Buwan niyo pa. Ha? Paano ko na? Hindi ba eh? Pabalik pa, di ba? Oo. Wala pa. Ano naman? Bakit? Sige. Ayan. So, medyo wala sa kondisyon to. Nakakayakad naman. Thank you Lord. Diba? Thank you, Lord. O yan. Yan. Kaya kanina kami, nalakad ka. Ayan. Dito, dito mag-worry. So, huwag ka mag-worry sa nanay niya. Ito po. Ito nakakalakad naman siya. Ayan. Oops, stop na tayo. Tama mo na, Paul. Relax. Ayan, sige. Nakaka-2 rounds ka na. Actually, yung isa hindi natin na-video eh. Ayan. Ayan, galing. Sige. Relax mo. Ayan. Ito ba? Balance. Ayan, balance. Very good. Nang litakad eh. Paano ko naman. Wow. Pag yun na daring kaya na yan eh. Tatao ya talaga yung daring. May meron siya mo. Ay, may sakit ko. Pero lalakad na talaga. Talagang makapit yung Sabi release. ko, pwede kayo magbali. Mas nakabulitan. Kaya din ko Ayan, ito na po siya sa akin niya. Pag-ulalakan. Ayan. Ay, Oh, din ko patuloy meron ito. ko ng pininiakman eh. Mga anak ni Saling, huwag worry. O, timid ko lang po kay Peng. Ito pa. Metong pa. Isa pa niyan, no? Ito pa na Ben. O, apel. Alay na Ben ba yun? O, bili na. Thank you, Lord. Oh, Yung mana mo? mga anak ko, kay Kumo. Kakabak ko din. Alila magbalik ka doon. Ay! Joke. Joke lang. Kala ka din eh. Oh. Okay na. Yes! Ito na po. Muli, ito yung ating walking therapy. So, dahan-dahan lang po. Saling. Dandan lang. Dahan-dahan. Okay, relax ka. Galaw-galaw, anak. Yeah. Gusto mo po yan. Dito. Yan. Balas na eh. O sige. Wala. Nakalalim mo. Kinakman. Wala. Parang ko kasi may naku. Buwa. Pas ka lang makatun. Yan. Tapos na ako ba Sa'yo yan? tangi bumbera. Yan. Yan. Relax ka lang ha. Sige. Yung kumarandaman ka ako. Joke. Joke lang. Joke lang. Happy-happy lang. Happy Happy lang. lang. Walang stress, bawal. Bawal Bawal stress. negative. Bawal ang taba, bawal ang mamoy. Ay, hindi daw bawal baboy. Kulang daw nga ako eh. Ay, kailangan huwag yung taba, yung laman lang. Oo, laman. Sabi ng doktor, Baka sa protein. protein. Eklog. Itlog na puti. Yun. Punta mo siya na, punta mo siya pa. Sige, Lord ha. Country na ito. Ito, kumato pa na. Mangina na ako. Okay. Balik. Gas na mo na pa. O, Basta din eh. Medyo kakain na yan eh. Magdarma na eh. Relax. Inexhale. Push. Unang power ha. Sige. You ready? Balance. Walking, balance, tapos power ha. Now, walking, balance, power. Yan. You can do it. Diba? May pa-therapy niya eh. Alinaan niya. Boy, ang paterpi sa ano eh. Siyempre, sabi ng doktor, patagal ko. Hindi na
mapapagal. Last nga mo yan. Kailangan mo talaga malalakad ka. Kasi hindi ko yung lalakad eh. Dati straight na eh. Stay naman. Yung bawas na mo ang kaya, dua. Kasi tingnan dito ka kaya. Pagal. Pero may pawas na ako. Siyempre, napag-isang ko. Wala Eh, na. thank you. Yung anak mo. Kwapo kong diro. Anak ko, cake ko mo. Yan. Tupig ka na kamo. Oo, okay ko mo. Hoy ka nang manimid. Thank you, pe. Ah, bye-bye. Ay, nagbabayak. Ayas na. Yan ang bisa. Ayan. So, ito na po yung aming walking therapy. Tingnan muna si Darang Silvia. Pero kaya pa natin mamaya, no? Try natin mamaya. Yeah. Ayan.